papahuli Siyempre. ang Our Lady of the Holy Rosary Parish Choir. Yes, tawagin na natin sila. O, di ba? Ito So, talaga yung naka-base dito sa kanilang, ito ang So, kanilang choir. Oo, Ayan. hindi rin magpapahuli yung taga dito talaga Oo. sa bayan. Ano ba town na ito. Sino ba ang dapat nating... Sino Ayan. po ang inyong representative? Oo. Ano po ang uuwitin ninyo sa gabing ito? Siya po. Ayun. Okay. Kuya, dito ka. Ayan. Kakantayin namin po sa aming parokya ay Let Me Be the Bearer of Your Love by Bukas Palad po. Tingnan nga natin. Okay, pakinggan po natin ang Our Lady of the Holy Rosary Parish Choir singing Let Me Be the Bearer of Your Love.